kailangan halos linggo-linggo. Puro ka-advance. Wala ka nang sasahurin pagdating ng Boss. katapusan. Sana ako mag-adjust sa'yo, ha? Ako yung engineer at foreman. Kayo yung... Pasensya na. Gusto mo na rest in peace, ha? Sabihin mo lang. Sakto. Ano? Idea ko yan eh. Tinuro ko sa'yo. Reverse. Ikaw. Anak. Buti na lang ng kanor di kita naging estudyante. Naging tayo sana. Naging tayo sana. Kaya nga hindi tayo bagay. O, Diyos, Mga kanor. pero... Kasi ibig sabihin, pag pinatos kita, pineperahan lang kita. Sanay na ako. Yung mga Diyos, di ba? Kay balahibo nga ng manok, nakakakilit eh. Hoy, hindi pasabalahibo. Pag matangkad ba mang kanor, ibig sabihin ducks din. Hindi totoo yan. Paano nalaman? Ikaw ang mapapatunay niyan. Nasa DJ and True Love. Ha? Ano mga mamali mo alak dyan? Napuputol yung hearing aid ko. Kahit anong... Anong label? May label ba? May label ba? Anong label meron dyan? May brown label tayo. Brown label. Walang label. O yan, gusto ko yan. Gusto ko yung wala label para strings attached. Tikiman lang. O, ganun lang. Huwag kang mambababae dito Promise. Ay, bakit mo ka? Para sa'yo. Ikaw yan. Sila yan. Iiwasan ko nga. Malamahal kita. Mahal kita. Huwag tayong mag-iwalay, huwag tayong magbabago sa isa't isa, ha? Promise. Mahal na mahal Dayan. kita. Baby. Ikaw pa rin ang baby ko, game. Ikaw pa rin ang baby ko. Bibi. Bibi. 1, 2, 3, Ikaw go. pa rin ang bibi ko. Bibi ko. Yan, wala na yung tampo ko. Mahalin mo na lang ako ulit. Ano ba? Huwag mo na ako sigaw. Di ba napapagod ka sa ganyan? Subukan mo mahalin mo ko ulit. Hindi ka na masasaktan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Patawag na nga ako. Inawakan na ng mga tano doon. Mars, anong gagawin ko? Usapin mo na lang. Mars, baka pwede ikaw. Mars? Boyfriend ko ba yun? Uy, Bong, ba't ka andito, di ba? Katatakbo ang kagawad. Ha? Bay, nag-withdraw na ako, bay. Wala pa nga. 99 yung tumakbo, bay. Pang 100 ako. Wow, enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.